Trending na halo-halo dito sa Santa Monica sa Luis, Pampanga. At ito, puntahan na natin to mga idol. Nakakataka mga halo-halo nila dito at trending na trending. At tara, samahan nyo ko, puntahan natin to. Let's G! So yun na nga mga idol. Yan, suda ko pinkin eh. Yung cravings. O yan o. Kaya mo Santa Monica yan ha. Yan, napit ito itong trending halo-halo. Kining sa Luis sa Manyaman. O yun na yun, tana ako pinkin eh. Ayan o, nandito lang ako sa kanila. Ayan o. Ayan yung halo-halo dito. Ayan yung sikat na trending na halo-halo. Search nyo sa Facebook. Cravings. Ayan. Trending special halo-halo dito sa may Santa Monica sa Luis Purok 3. At etong ay napasugod ako dito dahil nga trending ang halo-halo ng cravings. At eto yung umorder na nga ako dito mga guys. At eto nga linagyan na ni atin ng sahog. Ayan, tignan nyo mga sahog nila dito kung gaano karami. For only 80 pesos meron ka ng special halo-halo. Ayan o. Sa mga gusto nga pala mag-order dyan, mag-PM lang kayo sa page nila. At kayo na yung pipick up. At pinick up nyo yan. Siyempre, iuwi nyo na lang yung halo-halo nyo dahil nga nakatimplado na. Kasi nga naman dito mga idol, mag-PM ka lang sa page nila. At kung taga saan ka, ay gagawa na nila ng halo-halo nila ditong special halo-halo. And bukod nga doon mga guys, meron din silang saging konyelo, mais konyelo. At yun nga, napakasarap ng halo-halo nila dito. Nag-start nga pa lang sila mag-halo-halo mga guys. 3 years na pala silang nagtitinda ng halo-halo. Ayan. Kaya madali nyo makikita to sa Facebook. I-search nyo lang po ang cravings. Ayan, madali nyo makikita yan mga idol. Ayan po ang mga sahog nila dito. Legit na legit, hindi tinipid sa sahog ang halo-halo nila dito mga idol. The best. Solid sa sarap mga idol. Hindi kayo magsisisi pag nakain nyo yung halo-halo nila dito. Sobrang sarap talaga. Sabaw pa lang, mapapawaw ka na lang sa sobrang sarap mga idol. Ayan o. Tingnan nyo po sahog niya dito ni ate. Napakarami. Kung makikita nyo yung baso dito, ayan o, puro sahog na lang. At ito, ayan, di pa po tapos mga idol. Sa dami ng sahog, konti na lang ang yelo. Diba? Saan ka pa? Dito ka na sa cravings. At ito nga, linagyan na ni ate ng beans na puno na po talaga sa baso ang sahog. Grabe. Talagang para sa akin, ano to? 10/10. Overload, halo-halo. Grabe. Ayan no, mapapawaw ka na lang talaga, solid. Kaya ano pang inaayat ninyo dyan mga idol? Pumasyal na kayo dito at dumayo sa Santa Monica, San Luis, Pampanga, Purok 3. Cravings, makikita nyo naman ang pangalan nila sa tapat mismo. Ayan no, full ingredients to mga idol. Yan, lahat-lahat ng gusto nyo sa halo-halo nandito na lahat. Ayan no, sa time na to linagyan na ng yelo. Ayan, tignan nyo na po yung yelo nya, kukunti na lang po, mas marami pa yung sahog. Napakamura po ng halo-halo nila dito mga idol. For 80 pesos, meron ka na ngang special halo-halo. Ayan, pumasyal na kayo nga dito sa San Luis, Santa Monica. Open po sila ng 8 AM hanggang 8 PM ng gabi. Ayan no, kung gusto niyo po ng dine-in, pwede rin po yan. At pwede rin po kayong take out. Mag PM lang po kayo. At ito nga, linagyan na ng gatas ni ate. Ayan po. Grabe mga idol. Sa itsura pa lang yan, gustong gusto ko nang kainin yung halo-halo nila dahil nga legit na masarap. Hindi talaga tinipid sa sahog. Dahil nga natikman ko na po talaga ang halo-halo nila dito. Yan o, kompleto sa ube mga idol. Yan, sa mahilig sa ube dyan no, tignan nyo naman po, napakalaki ng halo-halo nila dito. Solid. Wala na po talaga akong masasabi sa sarap ng halo-halo nila. Hindi ko pa kinakain pero 100% napakasarap po ng halo-halo nila dito. Cravings, solid. Ayan no, mapapawaw ka na lang talaga sa sarap. At dito linagyan pa nga po ng leche plan yan mga guys. Ayan no, saan ka pa? Solid naman talaga ang halo-halo, special.
Solid pa sa special. Ayan no. May takam na ko na naman kanyan Ay, nanano ko pa rin. Mag-PM na kayo mga idol. Sali na ko rin yan no. May ranop na ko na naman kanyan. Nuko, kanyaman talagang halo-halo da. Solid. Habang nga nagbo-voice over ako dito mga idol, nagugutom na naman ako. Solid talaga. So yun mga guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo. Craving sa halo-halo. Tignan nyo naman no. Full tank ang sahog. Ayan. Ito nga pala yung nagtitrending na halo-halo dito sa Santa Monica. Puro tres. Ayan no. Tignan yung halo nila. Ayan po si ate. Ito po. Ayan. Hello nyo po yung mga nito para po ma-invite nyo. Punta lang po kayo dito sa Purok 3, Santa Monica. Tikman nyo po ang aming Cravings Special Halo-Halo. Yun no. Yun. Special halo-halo mga idol. Ayan. Dito lang kayo. Cravings. Ayan no. Napakalaki. For only 80 pesos, meron ka ng halo-halo. Bukod po doon, meron pa po bang yung sa halo-halo? Sagot gulaman po. Yun, sagot gulaman. Meron din sila dito mga guys. Ube makapuno. Yun, ube makapuno. At saka po ba... Mais konyelo, saging konyelo. Yun guys, meron din silang mais konyelo and saging konyelo. Ayan. Thank you po kay ate. Ito. Dito na kayo bumili. So yun mga guys. Hindi lang pala halo-halo ang ginagawa nila ate dito. Meron din silang cake or cupcakes. Ayan, mag-PM lang kayo sa Cravings. Ayan o. Available din po ang sa kung anong nila cake at saka cupcake.